Ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolana! Robin Sena! Ayan, unti na lang, kapit-kapit lang. Oo, nako. Robin Sena, congratulations ha. Oo. Nagbubunga na ang simbang gabi mo. Oo, Na-break oo. na ang sumpa taon-taon. Nabunot ka sa raffle kagabi. Kaya nga, maraming salamat. Kaya worth it ang piyok-piyok ko ngayon. Oo nga. Grabe, kapit-kapit lang mga kabisyo kasi patapos na syempre yung season ng Pasko. Marami nang natatapos na mga Christmas party. Yan, mga ganun. Uy, Robin Sena, pero ang simbang gabi nag-start pa lang ha. Pang ilang gabi na ba ngayon? Ano nag-start? Pang Nakaraan pa, pang-apat na. Oo, sa mga ganyang aktibidad talaga, you can never trust me. Totoo yan. Dahil nga yung mga topics natin itong mga nakaraan, puro Christmas party. Ayan, oo. Diba? Ngayon punta tayo dun sa isa sa mga pinaka-essence ng Pasko na dapat ginagawa natin. Ay, wow. Diba? Ang maligo? Ikaw, para sa'yo, sige. Ay, nako, ikaw, Konyo Bicolano, naranasan mo na bang magsimbang gabi? Madalas, oo. Though, nakakasad kasi Awa. hindi ko ito nakukompleto and all kasi I'm not a morning person. Ay. I'm an evening person kasi aswang ako. Oy, hindi na pwede maging excuse yan. Ay, oo. Kasi merong anticipated mass na tinatawag. Yeah. So, ang pang-umaga kasi, para lang sa impormasyon ng mga kabisyo natin, yung pang-umaga, yan yung tinatawag na Misa de Gallo. Okay. Tapos, kapag syempre, hindi lahat kaya nga gumising ng umaga, yung iba may pasok, merong anticipated mass na panggabi. Ay. Usually, yan yung mga alas 8 ng gabi. Okay. Oh, alam Now mo I na. know Mother Superior. Pero yep. At masaya itong masayang gawin ang simbang gabi kapag kasama mo ang pamilya mo. Awa. Mga kaibigan mo. Kaibigan. Diba? Para kasi sa iba, hindi lang naman simba yung pinupunta nila dyan, aminin natin. Ano ba? Ano? Simbang harot, ganon. Ay nako, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang mga ganap tuwing Simbang Gabi! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga seryosohan. Mar, ano ba? Hoy, tara na. Bilisan mo na. Mahuhuli na tayo nito sa Misa de Gallo. Nakakainis ka naman. Ano ka ba, Jessa? Ang aga-aga pa eh. 4:30 pa yung misa. Alas 2 pa lang ng madaling araw mo. Ano ka ba? Kailangan nasa unahan tayo para malinaw nating marinig yung sermon ng pare. Tsaka para maganda yung view natin. Ayokong nakatayo, pinagpapawisan ako. Ay, naku, Jessa, pasalamat ka talaga. Naku ka. Ikaw din dapat magpasalamat. Minsan lang to sa isang taon, kaya gawin natin to. Nagrereklamo ka pa? Tsaka siyam na gabi lang naman to. Pang-apat na ngayon, dali na. Sa bagay, tama ka Ay naman. talaga! Kaya dapat makumpleto ko para matupad ang mga hiling ko. Nakakatakot ka, Jessa. Uy, pero kaya naman pala ang sipag mo ha. Ano bang wish mo? Una, magkaroon ng glass skin. Pangalawa, unlimited rejuve supply. Pangatlo, kumapal yung balat ko. Pang-apat, huwag ka lang magloko! Tsaka yumaman ako. Tsaka gude. Ay nako. Mar, ano ba hoy? Bumangon ka dyan! Ayan. Para sa ibang mga Pilipino, seryoso ang simbang gabi katulad ng mga auntie ko. Alam mo ba, kapag hindi ako nakakabangon ng simbang gabi, isa lang ang sinasabi nila sa akin, Ano? demonyo ka talaga. Oo, tamad na tamad daw kasi ako magsimba. Uy, pero mahirap naman din kasi talaga, 'di ba? Kaya nga isa siya sa mga challenges talaga. Yan. At ang ibinibigay na pangako o prize para sa mga nakakakumpleto na ito, makakatupad sila ng wish nila. Ay, oo. Naku, Diba? sayang mukhang hindi na matutupad yung hiling ko kasi hindi ko na kumpleto. Alam mo, kami rin ng nanay ko. Actually, nanay ko yung pinaka talagang tumutupad taon-taon. Ay, wow. Ng simbang gabi. Ako nung high school, nakukumpleto ko rin eh. Pero nung tumanda na ako, ayoko i-excuse na dahil sa trabaho kasi nanay ko nagagawa niya eh, di ba? Yes. Pwede namang sumabit ng hiling ha. Pasabit na lang kami dyan. Oo. Pero yung dadating sa'yo, hindi kumpleto. Oo, kalahati din. Ayan. Ayun ako. Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga ligawan. Ay,
Ay, bro, come on. Tingnan mo yung chicks mo, oh. Ayun oh, yan ba yung chicks mo? Oh, yan na nga siya, paparating na nga siya. Oh, nandyan na ba? Oh, bro, okay lang ba yung suit ko, bro? Bro, okay naman, bro. Pero bakit yung suot ng chicks mo parang di naman pang simbang gabi? Huwag ka na maingay, papalapit na siya. Hi, boys! Hello, Jessa. Jessa, good evening sa'yo. Gusto mo sa'yo na tong jacket ko? Baka ginawin ka sa crop top mo. Alas 4 pa lang ng madaling araw, oh. Inuubo na nga ako. Pero ikaw talaga, ang sweet mo. Okay lang ako. Kahit may pulmonya ako sa ganito-ganito kong suot. Okay lang, aesthetic lang talaga to. Masaya akong kasama kang magsimbang gabi. I love you. Anak ng tibang yung bata ka, Jessa! Sinasabi ko na nga ba, hindi ka talaga nagsisimbang gabi? Nagsisimbang tabi ka, liko dito. Balat ko yan, Sa simbahan, nagpipingutan, naghihilahan ng Oy, meron ako nakitang ganito Talagang nagpipingutan. Paano naman kasi yung mga kabataan? Ayaw naman natin silang ituro, pero sila talaga yun eh. Kaya may mga grupo na hindi talaga magsisimba. Nandun lang sila sa labas ng simbahan. Tapos yung mga pormahan nila, yun nga, naka-crop top. Yan. May bandana sa ulo. Yan. Tapos yung mga lalaki, ano yung t-shirt nila? Yes, don't hate the playa, hate the game. Ayan. Yan, o kaya don't give up. Ay, naku mga kabataan talaga. Hindi ko masabi kung maganda ba ito, pero gets mo, napapapunta sila dun eh. Oo nga, tsaka sa probinsya namin quite similar. Awa. Kasi ang simbahan sa probinsya namin, punong-puno, may mga puno sa paligid. Awa. Well, probinsya yun eh. Pero yung mga nagsisimbang mga kabinataan, kadalagahan dun, nasa ilalim ng puno. Ayun lang. A few meters away yung punong yun sa simbahan. So sabi ko, ano ba ang sinisimbahan ninyo? Engkanto? Yun lang. Oo. Ay, hindi mo na masasabing simbang tabi yun. Oo. Ano na yun? Simbang likod. Yan, simbang likod. Tapos Oo. ito pa, nasa dilim sila. Awa. Kung saan pinakamadilim na parte ng simbahan, nandoon sila. Isang tanong lang yan, ano ba kayo? Anak ba kayo ng liwanag o dilim? Ay nako, yan yung hindi natin na gustong mangyari. Oo. 'Di ba? Okay lang yung simbang tabi, as in yung nasa labas lang sila ng simbahan, 'di ba? Legit yan. Ay nako, ang dami nating napapansin talaga sa mga simbang gabi, Oo nga, paano ba naman? Ang daming aesthetic. Kaya nga. Ay nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako, DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si Ka